Sa muling paglitaw ni Simeon sa harapan ng Himurudon, bigla namang nasalag ng lalaki ang pag-atake nito na siyang naging sanhi upang hindi niya magawang matapyas ang ulo ng Himurudon. Matapos ang mga pangyayari, muling nagpakawala ng mga pagsapak si Simeon habang patuloy na iwinawasiwas sa ere ang kanyang talibong. Habang nakikipaglaban ang gabay ng mutya ng Kalaykay, panay naman ang pag-ihip doon ng dasal ni Pekto upang masigurong tataas pa ng husto ang tinatangang kabal nito. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, nagpasya sila Padre Damang pagtulungan ng Himurudon upang hindi na ito makasali sa digmaan. Si Pekto naman noon, pasimpleng inihahanda ang kanyang sarili nang sa gayoy magawa niyang maatake ang lalaki kung magkaroon man siya ng pagkakataon. Ilang minuto pa ang lumipas, halos mayanig na ang buong paligid dahil sa puwersang ipinamalas ng lahat ng nilalang na naglalaban-laban. Bagaman si Simeon ay nagtatangan ng hindi pangkaraniwang lakas, ramdam ni Pekto ang panghihina nito sa harapan ng prinsipe ni Baal. Pagsugod ng lalaki sa gabay ng mutya ng Kalaykay, bigla naman itong napaluhod sa lupa habang patuloy na isinasalag ang kanyang ginintuang talibong. Pagsipat ni Pektong dahan-dahan ang nawawalan ng lakas si Simeon, agad naman niyang tinawag ang hukbo ng agimat ng 7 mata ng Diyos para tulungan ito habang mabilisang nananakbo. Nang masipat ng nilalang ang kanyang ginawa, bigla naman itong umatras sa kanyang kinatatayuan habang patuloy na humahalakhak. Pagkuha nito ng sapat na distansya, tinawag nito ang Himurudon at kasabay nito ang pagwika nito ng, "Ganun ba kayo kahihina para pagtulungan ako ng sabay-sabay? Sa estado niyong yan, segundo lang ang aabutin niyo sa aming Panginoon kung sakali mang swertihin kayong makaharap siya." Matapos nitong makapagsalita, purong pagmamaliit na lamang ang ginawa nito sa kanilang pangkat na siya namang hindi na naatim ni Pekto. Panay din ang ginagawa nitong pang-iinsulto kay Padre Dama na parabang isang basura ang paningin ng nilalang sa pare. Dahil sa pangyayaring yon, hindi na nagdalawang isip si Pektong ipaloob sa kanyang punyal ang agimat ng 7 mata ng Diyos sa pagbabakasakaling mabibigyan siya nito ng karagdagang kapangyarihan. Taimtim din siya noong nagdasal at humingi ng tulong sa Panginoon ukol sa kanyang desisyong hindi gaanong pinag-iisipan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nabalot ng katahimikan ang buong paligid nang masipat nilang magliwanag ang talim ng punyal ni Pekto. Ang kulay ng liwanag nito ay nangingitim na namumula, indikasyon na hindi yun gamit para sa kanan. Matapos itong masilayan ng prinsipe ni Baal, bigla naman itong natahimik, gawa ng hindi niya inaasahang gagamitin yon ni Pekto. Hindi ka ba nababahala sa armas mong yan? Ang problema sa gamit na yan, malilimutan mo kung sino ang kaaway mo o kaibigan. Sige lang, magpalamong ka lang sa galit nang sa gayoy maging karapat-dapat ka bilang bagong sisidla ng aming Panginoon. Wika ng prinsipe ni Baal habang marahang umaatras sa kanyang kinaroroonan. Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong inutusan ng Himurudon na siya ay sugurin para kitila ng buhay. Pagsipat naman doon ni Pekto, dali-dali naman niyang tiningnan sila Padre Dama habang nagsasabi ng, "Padre, pilitin niyong huwag makialam. Sa puntong ito, maaaring makalimutan ko kayo. Ipagpanalangin niyo ako, Padre. Kailangan kong suungin ang pagiging isang demonyo para mawakasan ang kabuktutan ng prinsipeng ito." Matapos nitong makapagsalita, agad namang itinarak ni Pekto sa kanyang dibdib ang punyal. Sa pag-agos ng mapupula niyang dugo sa katawan, agad naman siyang binalot ng kulay itim na presensya na siyang dahan-dahang nagpabago ng kanyang itsura. Maya-maya pa, laking gulat na lamang ni Padre Dama nang masipat niya ang kanyang disipulo
na nag-anyo bilang isang kapangi-pangilabot na dyablo. Habang pinagmamasdan nila ito kasama ang dalawang binatang antingero, kitang-kita ni Padre Dama ang pagkatakot sa mga mata ng binata na parabang hindi sila makapaniwala sa ginawa ni Pekto. Ilang minuto pa ang lumipas, nakarinig sila ng napakalakas na pag-atungal ng nilalang na siya namang sinundan ng mabilisang pagsugod ni Pekto papalapit sa kinatatayuan ng prinsipe. Halos segundo lang noon ang naging pagitan nang tuluyan niya itong malapitan at kasabay nito ang walang habas niyang pag-unday ng saksak sa himurodon na siyang naging sanhi ng mabilisan nitong pagbagsak sa lupa. Sa pagkamatay ng alaga ng prinsipe, dahan-dahan namang umahon mula sa bangkay ng himurodon si Pekto na nag-aangil. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, gulat naman noon sila Padre Dama nang masipat nila ang prinsipeng panayang pagtawa sa kabila ng lahat ng panganib na kinakaharap niya. Makapangyarihan, Pekto! Mahusay! Napakahusay! Ipagpatuloy mo yung ginagawa mo. Hindi maglalaon. Madali na lamang para sa kanya na ikay kontrolin at pangibabawan. Yakapin mo yan ng husto, alinsunod sa kanyang kagustuhan. Wika ng prinsipe habang hinihintay siya nitong sumugod. Sa muling pag-atungal ni Pekto, buong lakas naman niyang hinawakan sa leeg ang nilalang at kasabay nito ang mabilisan nitong pagpumiglas na parabang dumulas lamang sa kanyang pagkakahawak. Paulit-ulit itong pilit dinakip ni Pekto ngunit sa kasamaang palad ay hindi niya ito mahawak-hawakan. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, mas nangibabaw pa ang galit ng kanyang katawan dahil sa pangyayari. Maya-maya pa, bahagya namang napatitig sa kanya ang prinsipe nang biglang magsiuslian sa kanyang mga palad ang matatalas na tinik na animoy gawa sa tipak ng mga bato. Sa muling pagkahawak ni Pekto sa nilalang, halos bumaon ang bawat tinik sa katawan ng prinsipe na siyang naging sanhi upang magsisigaw yon ng napakalakas. Maya-maya pa, bigla naman itong binitawan ni Pekto na siya namang dali-daling nilapitan nila Padre Dama upang wakasan ang buhay. Hindi na nila yon pinahintulutan pang gumalaw dahil maaaring meron pa yung alas na nakatago sa ilalim ng kanyang mga kamay. Sa pagkamatay ng prinsipe, agad namang pinuluputan ni Padre Dama ng lubid ng kamatayan ang katawan ni Pekto upang maipako yon sa lupang kanyang kinatatayuan. Tumulong na dinoon ang mga gabay ng mutya ng Kalaykay upang hindi gaanong mahirapan ang pare. Sa pagbagsak ng malademonyong kaanyuan ni Pekto sa lupa, agad namang nilapitan ni Padre Dama ang dibdib nito kung saan nakatarak ang agimat ng 7 mata ng Diyos. Hindi siya nag-alangang bunuti ng bagay na yon sa paniniwalang yun lang ang tanging paraan para maibalik si Pekto sa kanyang dating kaanyuan. Dahil sa hindi naman gaanong katigasan ng punyal na nakatarak sa dibdib nito, kung kaya't mabilisan yung nabunot ni Padre Dama. Matapos niya itong gawin, agad naman niyang inihiwalay ang agimat ng 7 mata ng Diyos sa punyal na pagmamay-ari ni Pekto. Pekto! Pekto! Naririnig mo ba ako? Nag-aalalang tanong ni Padre Dama sa kanyang disipulo. Kasabay ng pag-uwika nito ay siya namang marahan niyang pag-uga kay Pekto sa pagbabaka sakaling yon ang magiging susi upang bumalik ang malay nito. Nagpakalat na din siya ng mga dasal sa katawan ng kanyang disipulo, masiguro lamang na hindi yon kakapitan ng masasamang elementong nasa paligid. Matapos itong gawin ni Padre Dama, ninais na lamang nilang maghintay para sa pagbabalik ng diwa at anyo ni Pekto. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman silang napatayo mula sa kanilang pagkakaupo nang masipat nilang umahon sa naaagnas na katawan ng demonyo ang kanyang disipulo.
Sa puntong yon, dali-dali namang napatayo si Padre Dama mula sa kanyang pagkakaupo habang paulit-ulit na sinisigaw ang pangalan ni Pekto. Nang marinig siya nito, marahan naman yung tumitig sa kanila habang nananatiling tahimik. Pekto, ikaw ba yan? Mahinahong tanong ni Padre Dama habang ito ay nilalapitan. Maya-maya pa, bigla naman silang natigilan sa kanilang kinaroroonan nang marinig nilang sumagot si Pekto sa kanila ng, "Oho, Padre. Ako po ito. Pasensya na po kayo sa ginawa ko." Matapos nitong makapagsalita, marahan naman itong naglakad papalapit sa kanila habang nananatiling walang imik. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid doon ni Padre Dama, kitang-kita niya ang pag-inda ni Pekto sa kanyang dibdib dahil sa sugat na kanyang natamo mula sa kanyang sariling punyal. Bagaman labis siyang nag-aalala sa kalagayan nito, pinili niyang wag na lamang yung pansinin upang hindi maisip ng kanyang disipulo kung gaano kapanganib ang kasalukuyan niyang kalagayan. Sa paglalim ng gabi, nagpasya na silang ipagpatuloy ang kanilang paglalakbay patungo sa kinaroroonan ni Baal. Hindi na sila nagsayang ng oras noon sa kadahilanang iniiwasan nilang muling makabalik. Ang mga nilalang na kanina lang ay nilisan ang lugar. Ilang oras pa ang lumipas, narating na nga nila ang pinakatuktok na parte ng bundok ni Baal. Mula sa kanilang kinatatayuan, nasipat nila ang nakatayong hukbo ng dyablo di kalayuan sa trono nito. Bagaman medyo malayo pa ang kanilang distansya sa lugar, hindi nila kayang maitanggi na kasalukuyan silang pinagmamasdan ng nilalang. Maya-maya pa, buong lakas naman nilang ipinagpatuloy ang kanilang paglalakad papalapit sa kinaroroonan ni Baal. Bagaman nakakaramdam sila ng takot sa kanilang mga katawan, pinilit nila itong pangibabawan alang-alang sa misyon na nais nilang mapagtagumpayan. Padre, anuman po ang mangyari ngayong gabi, tinuturing kong isang malaking karangalan ang makipaglaban sa iyong tabi at sa ilalim ng pangalan ng Panginoon. Wala po akong pinagsisisihan sa kung anuman ang magiging kahihinatna ng ating mga buhay. Wika ni Pekto sa kanyang maestro. Nang marinig ito ni Padre Dama, ninais na lamang niyang ipagsawalang bahala ang kanyang mga narinig at itoon sa kanilang tunay na kalaban ang kanyang buong atensyon. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga nilang narating ang napakabahong lugar ni Baal. Tumambad sa kanila doon ang mga kalansay ng mga engkanto at mga mortal na nabiktima ng mga ito ilang araw ang nakakaraan. Habang pinagmamasdan ni Pekto ang nilalang, doon niya nakita ang napakaamong pagmumuka ng pare sa kabila ng mga sungay nitong nagsisitalasan sa kanyang buong katawan. Ramdam na ramdam din noon ni Pekto ang paghihirap nito na parabang labis na yung naghahangad ng kalayaan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid sa paligid, nasipat naman nila ang pagtayo ng pinakaunang pare habang nananatiling walang imik. Maya-maya pa, laking gulat na lamang ng kanilang grupo nang masipat nilang mabilisang naglaho si Baal sa tronong kinatatayuan nito. Paglitaw nito sa kanilang harapan, agad naman itong inundaya ng saksak ang isa sa mga binatang antingero na siyang naging sanhi upang tumagos sa dibdib nito ang matatalas na kuko ng demonyo. Dahil sa pangyayaring yon, agad namang nabalot ng takot at galit sila Pekto, gawa ng hindi nila inaasahang ganun na lamang kadaling patumbahin ng dyablo ang isa sa kanilang kasama. Dahil sa tindi ng pinsala nitong natamo sa katawan, kung kaya't mabilisan din naman itong binawian ng buhay. Pagbagsak ng katawan ng binata sa lupa, buong lakas pa yung sinipa ni Baal na siyang naging sanhi upang tumilapon ang katawan nito patungo sa bangi ng bundok. Sa pagkawala ng isa nilang kasama, mangiyak-ngiyak naman ang natirang binata dahil hindi nila inaasahan na ganoon ang kanilang sasapitin sa pagharap nila sa nilalang.
Nang hindi na maatim ng binatang yon ang kanyang nararamdamang galit, buong lakas naman niyang sinugod ang demonyo sa pagbabakasakaling makakamit niya ang kanyang inaasam na paghihigante. Ngunit hindi pa man siya noon nakakalapit sa nilalang, bigla naman siyang natigilan dahil sa pagpulupot sa kanyang katawan ng kakaibang lubid. Sa unang tingin ng binata sa bagay na yon, agad naman niya itong napagkamalang lubid ng kamatayan, kung kaya't buong lakas siya doong nagpumiglas sa paniniwalang hindi siya nito maaapektuhan. Subalit habang patuloy niyang kinakalas ang lubid, pahirap naman ng pahirap ang kanyang paghinga. Wala naman siyang nakitang lubid na nakatali sa kanyang dibdib na siya namang labis niyang ipinagtaka. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang ng binata nang marinig niyang sumigaw si Pekto habang nakatingin sa kanya nang, "Huwag kang gumalaw! Gusto mo na bang mamatay?" Matapos nitong sumigaw, dali-dali naman nilang pinagtulungan si Baal na mailayo sa binata. Habang itinataboy ito nila Pekto, kitang-kita nila ang paglutang sa ere ng saya nito, na para bang nakakaya nitong lumipad sa kabila ng hindi nito pagkakaroon ng pakpak. Sa paglayo ni Baal sa kanilang kinaroroonan, napagpasyahan nila Pektong manatili sa lugar. Gawa ng napakarami pa nitong mga mandirigmang naghihintay sa buong paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, muli nila itong nasilayang lumulutang sa kanilang harapan habang nagsasabi ng, "Kaiba nga ng pagpunta ninyo sa aking kaharian. Pero salamat na rin, Pekto. Dinala mo sa akin ang sarili mo." "Matagal na kitang ginagabayan, magmula noong ika'y bata pa lamang." Matapos makapagsalita ng nilalang, agad namang naramdaman ni Pekto ang paglapit sa kanya ni Padre Dama habang bumubulong ng, "Bigyan mo ako ng 5 minuto, Pekto. Ilang minuto lang. Ako na ang bahala sa demonyong yan." "Sige po, Padre. Masusunod po." Matapos ang kanilang pag-uusap, agad namang tinawag ni Pekto ang kanyang gabay, maging ang lahat ng ilusyong kayang gawin ng agimat ng 7 mata ng Diyos. Pinaikot niya ang mga ilusyong kanyang tinawag sa buong paligid nang sa gayoy mapigilan ang paglapit ng iilan sa mga lehiyon ni Baal. Nang masiguro ni Pektong sa pagitan ng demonyo at ng kanilang pangkat na lamang nagaganap ang digmaan, doon na niya ibinuhos ang kabuuan ng natitira sa kanyang lakas. Pag-umpisa ng kanilang digmaan, halos yumanig ang buong paligid dahil sa tindi ng pag-ataking ipinamalas ni Simeon at ng 2 pang gabay ng mutya ng kalaykay. Ilang ulit din yung pinagtangkaan ni Pektong sugurin sa likuran, ngunit napakadali siya nitong natutunugan. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalaban, pilit namang pinipigilan ng binatang antingero ang paglapit ni Baal kay Padre Dama. Alam niya kasi noong wala itong kakayahang magprotekta sa kanyang sarili sa kadahilan ng abalang-abala ito sa pagbibigay ng dasal sa nagliliyab na krus nitong taglay. Dahil sa dadalawa na lamang silang nakikipaglaban kay Baal, halos maramdaman na noon nila Pekto ang nalalapit na pagwawakas ng kanilang buhay. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman noong napasigaw sa sobrang sakit ang binatang antingero nang tumarak sa kanyang binti ang isang napakatalas na tipak ng bato. Kahit napapaluhod na siya noon sa kanyang kinaroroonan, pilit niya pa ring binantayan ng kanyang hanay sa paniniwalang tanging si Padre Dama lamang ang makakapagligtas sa kanilang buhay. "Ginoong Pekto, huwag niyo po akong alalahanin. Masaya akong ialay ang aking buhay para sa digmaang ito. Ipagpatuloy niyo lang ang ginagawa niyo. Makakaasa kayong ligtas sa akin ng inyong maestro." Sigaw ng binatang antingero habang buong lakas na binunot ang tipak ng batong bumaon sa kanyang binti. Nang marinig ni Baal ang sinabi nito, bigla naman yung nagpakawala ng nagniningas na mga abo na siyang naging sanhi upang matuklap sa mismong katawan ng binata ang kanyang mga balat.
Bagaman labas na sa kanyang katawan ng kanyang mga kalamnan, nananatili pa rin siyang nakaluhod sa lupa habang patuloy na isinisigaw ang pangalan ng Panginoon. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, tuluyan na ngang natangay ng napakalakas na hangin ang binatang antingero patungo sa matarik na parte ng bundok. Pag sila'y doon epekto, agad naman niyang inutusan ng gabay ng mutya ng kalaykay na gumawa ng isang malaking pananggalang upang mapigilan ang pagbulusok ng binata patungo sa paanan ng bundok. Dahil sa kanyang ginawa noon, kung kaya't nagkaroon ng pagkakataon si Baal upang higupin ang kanyang kaluluwa na naroon sa kanyang katawan. Habang ginagawa yun ng nilalang, tuluyan na nga siyang nawala ng lakas dahil sa mabilisang panghihina. Bago pa man tuluyang mahigop ng buo ni Baal ang katawan ni Pekto, bigla namang nabaling ang atensyon nito kay Padre Dama nang masipat niya ang paring pinutol sa dalawa ang tanga nitong krus at walang pagdadalawang isip na isinaksak sa katawan niya. Dahil sa mga nangyari, kung kaya't nagkaroon ng pagkakataon si Padre Damang mahigop ang kaluluwa nito na siya namang mabilisang lumapit sa kanyang katawan. Matapos ang mga pangyayaring yon, bigla namang napaiyak si Pekto sa harapan ni Padre Dama nang masipat niya ang matandang nagpipigil sa nalalapit na pangingibabaw ng kaluluwa ni Baal sa kanyang katawan. Pagtayo ni Pekto sa kanyang kinaroroonan, agad namang iniabot ni Padre Dama ang krus na nagliliyab sa kanyang mga kamay habang nagsasabi ng, Itarak mo yan sa puso ko, iho! Yan na lamang ang natitirang paraan para mapabalik sa impyerno ang demonyong ito. Huwag mo akong alalahanin. Kagaya ng araw, papalubog na ang oras ko. Mag-iingat ka, Pekto. Gustuhin ko mang makasama ka pa sa matagal na panahon. Malabo na para sa akin ang bagay na yon. Gawin mo na, habang ako pang may kontrol sa aking katawan. Nararamdaman kong malulusaw na ang aking kaluluwa. Matapos sumigaw ni Padre Dama, bigla namang bumulwak sa bunganga nito ang kanyang umuusok na dugo. Nag-umpisa na ding pumilog ng husto ang kanyang katawan, indikasyong nangingibabaw na ang kaluluwa ni Baal. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid ni Pekto, inutusan niya ang lahat ng gabay ng mutya ng kalaykay na harangin ang sinumang demonyong nagpupumilit tumagos. Sa ginawa niyang hanay, ilang minuto pa ang lumipas, ginawa na nga ni Pekto ang kahuli-hulihang utos sa kanya ng kanyang maestro kahit ito'y may labag sa kanyang kalooban. Walang sabi-sabi, mabilisan niyang itinarak sa puso ni Padre Dama ang matatalas na dulo ng nagliliyab na krus habang patuloy na umiiyak. Bago tuluyang manghina ang matanda, nagawa pa siya nitong yakapin sa kahuli-hulihang pagkakataon habang masayang nagsasabi ng, Maraming salamat, Pekto. Salamat sa lahat ng ginawa mo. Minsan, wala akong pinagsisihan sa aking mga nakaraan, lalo pat noong mga panahong ika'y dumating sa buhay ko. Mabuhay ka, Pekto. Sundin mo palagi ang mga natutunan mong kabutihan sa mga pumanaw mong maestro. Matapos makapagsalita ni Padre Dama, bigla namang umagos sa kamay ni Pekto ang kulay asul na usok, hudyat ng kamatayan nito. Bago tuluyang bumagsak sa lupa ang katawan ng pare, pumasok kay Pekto ang usok na yon na siyang nagbigay sa kanya ng panibagong lakas sa kanyang katawan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang bumitak ang lupang kinahihigaan ni Padre Dama na kung saan mula sa lugar na yon ay umahon ang likidong apoy na dali-daling tumunaw sa katawan nito. Dahil sa mga pangyayari, napilitan na noong kumaripas ng takbo si Pekto papalapit sa kinaroroonan ng binatang antingero. Ang mga lihiyo naman noong naiwan ni Baal ay mabilisang nagsipulasan habang patuloy na naaagnas ang kanilang mga katawan.
Ilang oras pa ang lumipas, nakalayo na nga sila Pekto sa lugar. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakad, doon nila nakita ang dahan-dahang pagbalik ng mga kagubatan sa paligid. Hudyat na tuluyan na nga silang nakalabas sa dimensyon ng demonyo. Maya-maya pa, napagpasyahan naman nila Pektong magpahinga para naman kahit papaano'y makabawi ng lakas ang binatang antingero. Dahil sa kalunos-lunos na sitwasyon nito, kung kaya't lahat ng naiisip na paraan ni Pekto para tulungan ang kanyang kasama ay kanyang ginawa. Kung ano-ano din ang inilapat niya sa katawan nito, maibsan lamang ang nararamdaman nitong sakit at hapde. Ilang linggo pa ang lumipas, pinauwi na ni Pekto ang binatang antingero sa sityo nito para muli itong mabigyan ng pagkakataon na mabuhay sa landas na nais niyang tahakin. Si Pekto naman noon, napagpasyahang magpakalayo-layo na sa Kastilya upang ipagpatuloy ang kanyang buhay ng nag-iisa. Sa ilang taong paglalakbay ni Pekto sa iba't ibang dako ng lugar, tuluyan na nga siyang nakilala bilang isang ermetanyo. Sa bawat pistahan ng baryong dinaraanan niya, nakikipaghalubilo siya sa mga tao para naman maibsan ang kanyang labis na pangungulila. Akala ni Pekto hanggang ganun na lamang ang kanyang buhay, subalit bigla itong nagbago nang makilala niya ang kanyang kauna-unahang disipulo. Habang tumatanda si Pekto, doon niya inilahad sa kanyang nag-iisang disipulo ang naging karanasan nila ni Maestro Dama. Napag-alaman din ng disipulo niyang yon na ang agimat na minsang tinangan at ipinagmalaki ni Pekto ay hindi pala totoo. Kagagawan lang umano ni Baal ang agimat na yon upang maisakatuparan ang kanyang kagustuhan na makakuha ng bagong katawang nais niyang maging sisidlan. Bagaman isang dakilang manggagamot at antingero si Pekto, meron pa rin itong mga nakaraan na labis niyang pinagsisisihan. Magpahanggang sa ngayon, patuloy pa ring nabubuhay si Pekto sa isang tagong lugar dito sa Bicol. Tanging ang disipulo niya lamang na nagsulat nito ang nakakaalam. Ayon sa disipulo ni Pekto, namumuhay sila bilang mga ordinaryong pamayanan sa isang baryo na walang ginagambala na kahit na sino. Bagaman tahimik na ang mundo, nananatili pa ring handa sila Pekto sa maaring pag-usbong ng mga diablong nanggaling pa sa kaila-ilaliman ng impyerno. Maraming salamat sa lahat ng nakinig at sumubaybay sa talambuhay na ibinahagi ni Pekto na siyang nagtatanga ng agimat ng 7 mata ng Diyos. Okay, grabe. Yun pala no, hindi pala totoo yung 7 mata ng Diyos. Gawa-gawa lang pala ni Baal yun. Correct nyo nga ako kung sakaling mali ako ng pagkakaintindi. Ang lalain, nung ako na yung nagbabasa, ako pa yung hindi nakakaintindi. Pero pakikorek ako kung tama ako ng pagkakaintindi. Kasi sinabi rin sa dulo, dapat siguro ang ginawa ko, minsan niyang tinangan na agimat ng 7 mata ng Diyos. Pero hindi, yun yung nakalagay. Hindi natin pwede baguhin yun. Tsaka wala na rin gaanong nabanggit tungkol sa mutya ng kalaykay. Siguro yun yung ginagamit ngayon ni Pekto para magpagaling o manggamot sa lugar ng Bicol. Kung sakasakali lang, baka naka-encounter nyo na to si Pekto. Paki-comment naman kung may isang magaling, siguro matandang-matanda na to sobra kasi nung taon pa to eh. Tapos ngayon, ermetanyo na siya. Yung sobrang tandang manggagamot. Kung sakaling meron kayo na-encounter dyan sa buong Bicol, di ko alam. Hindi rin sinabi nung disipulo kung saan sa Bicol. Pero kung sakali man, paki-comment naman sa baba oh. Alam nyo ba itsura ng mutya ng kalaykay? Alam ko nasa page ko yun eh. Try ko i-post para makita ninyo. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Pa-comment naman ako ng salamat Pekto. Ayos ba yun? Salamat.